Naririto na naman tayo sa ating ginagawang pagtitipon tuwing araw na linggo bilang kapalit pansamantala ng ating mga pagtitipon na physical dahil hindi pa nga rin tayo po pwede na magtipon bilang mga churches sa kanya-kanyang lokal. Kaya sana mga kapatid eh hindi tayo lumiliban sa mga ganitong pagtitipon at yung mga kapatid natin kung meron mga lumiliban magtulungan tayo na ipaabot sa kanila ang ganitong gawain. Maraming maraming salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay, pagsuporta sa ganitong gawain at sa iba't ibang gawain natin na ating nailatag sa social media. Maraming maraming salamat sa inyong pakikipagkaisa sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Very active ang ating uh, Facebook account ngayon no? o Facebook page sapagat maraming kapatid ang kumikilos tungkol dyan. Maraming maraming salamat sa inyo mga kapatid. Ipagpatuloy nyo lang yan. Huwag kayong mapapagod. Tulong-tulong lang tayo. Lalo na sa mga ganitong panahon na hindi pa tayo nakikita-kita. So mga kapatid, uh, dadako na po tayo sa ating lesson. No? Ito tungkol sa kalungkutan na ayon sa kaloba ng Diyos. Pero bago tayo magpatuloy, nais nice ko paalala sa inyo o ipabatid sa inyo. Katulad ng dati, palagi natin ginagawa na ang verses na ginagamit natin ngayon dito o gagamitin ngayon dito kapag Tagalog ay galing sa ang bagong ang Biblia. Kapag English naman, sa pagkakataon ito ay sa New King James Version. O na po natin mga kapatid kung bakit naging ganun ang ating title, Kalungkutan ayon sa Kalooban ng Diyos. Saan ba natin kinuwa yung kalungkutan na yan na ayon sa Kalooban ng Diyos? Meron bang kalungkutan na ayon sa Kalooban ng Diyos? Meron o, at yan ay mababasa natin dito sa ating mga main verses. Basahin po natin. Sa ikalawang korinto, sa sulat ni Pablo to, no? sa ikalawang korinto, 7 verse 8. Diyan tayo magsimula. Sabi dito, sapagkat bagamat pinalulung pinalungkot ko kayo sa pamamagitan ng aking sulat, hindi ko ito ipinagdaramdam. Bagamat aking dinamdam, sapagkat aking nalalaman na ang sulat na ito ay nakapagpalungkot sa inyo, bagamat sa maikling panahon lamang. Verse 9 Ngayon, ako'y nagagalak hindi sapagkat kayo'y nalungkot kundi sapagkat kayo'y nalungkot tungo sa pagsisisi. Sapagkat kayo'y pinalumbay ng naaayon sa Diyos upang kayo'y huwag magdusa ng kalugihan sa pamamagitan namin. So, diyan natin yung title. Eh. Pinalumbay ng naaayon sa Diyos. Tuloy natin. Sapagkat ang kalungkutang na ayon sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi tungo sa kaligtasan na hindi pinagdaramdam. Subalit ang makasanlibotang kalungkutan ay nagbubunga ng kamatayan. Sapagkat tingnan ninyo ang ibinunga sa inyo ng kalungkutang ito na naayon na, na, na sa Diyos. Kung anong pagtatanggol sa inyong mga sarili, kung anong pagkagalit kung anong takot, pananabik, sigasig at kaparusahan. Sa bawat bagay ay pinatunayan ninyo ang inyong pagiging malinis sa bagay na ito. So yun know, yun, yun, yung mga talatang ating gagamitin at dyan tayo ika nga magpapaikot-ikot ng ating paksa tungkol sa kalungkutan na naaayon sa kalooban ng Diyos. Kalungkutan, ayaw ng sanlibutan nang anumang kalungkutan. At kahit tayo ayaw natin ng kalungkutan. Sa sanlibutan, pinapawi ng tao ang kalungkutan sa pamamagitan ng iba't ibang mga pamamaraan. Pag nalulungkot ang tao, minsan eh, ginagawa na lang niyang abala ang kanyang sarili sa isang gawain. O nagiging busy na lang siya. O kaya minsan yung musika, nakakatulong sa tao para maaliw siya, mawala ang lungkot. Yung iba nagpapunta sa therapy, sa mga professional, at nagkakaroon pa ng mga medication. Na depress Pag nadi-depress, nalulungkot. Minsan pa nga, yung iba naman, sa sobrang lungkot o para makatakas sa lungkot, ay gumagamit ng droga, mga pinagbabawal na gamot. At yung iba nga, medication, hindi naman pinagbabawal. Pero yung iba, droga, pinagbabawal. At alak, naglalasing na lang. Karaniwan, sinasabi ng sanlibutan, eh, nakakalungkot yan. Masama yan. Ayoko yan. Nakakalungkot yan. Nakakalungkot yan. Pero alam nyo, dito sa binasa natin talata, meron palang kalungkutan na nagbibigay ng benepisyo o ng kabutihan sa tao. Ito ang kalungkutan na sinasabi ni Pablo na dinamdam niya pero hindi niya dinamdam yung kalungkutan na naayon sa sa Diyos. Sabi nga rito sa balikan natin yung binasa natin kanina, sapagat bagamat pinalungkot ko kayo sa pamamagitan ng aking sulat, hindi ko ito ipinagdaramdam bagamat aking dinamdam. Sapagat aking nalaman na ang sulat na ito ay nakapagpalungkot sa inyo bagamat sa maikling panahon lamang. So, hindi ko ito uh, ipinagdaramdam. Pero yung katapat na sa English na ipinagdaramdam niya, I do not regret it. Parang hindi ko ito pinagsisisihan. Bagamat, pinagdamdam din niya. Di ba? Hindi niya pinagsisisihan. Dahil yung kalungkutan na naranasan ng mga taga korinto bunga ng kanyang sulat, yung unang sulat ang tinutukoy yan eh. Mamaya dadaanan natin yon mga kapatid. Bunga ng sulat na yon yung mga taga korinto ay naihatid hinatid sila ng sulat na yon sa pagsisising ayon sa kalooban ng Diyos. Yung po sinabi nyo sa 7 no? Sabi, ngayon ako'y nagagalak, hindi sapagkat kayo'y nalungkot, kundi sapagkat kayo'y nalungkot tungo sa pagsisisi. So, ang talatang yan ay malinaw na merong isang uri ng kalungkutan na naaayon sa kalooban ng Diyos. May isang kalungkutan na nais ng Diyos na maranasan natin dahil ang kalungkutan na naayon sa kalooban ng Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi. Na, na ano, pag nagsisi ka, ano pa dito sa verse 10? Yung nakakulay dilaw, nagbubunga ng pagsisisi tungo sa kaligtasan. So itinuturo ni Pablo sa mga taga-Corinto ng isang mahalagang sangkap ng tunay na pagsisisi. So kalungkutan niya na dulot ng pagsisisi yan yung tunay na kalungkutan na maghahatid sa atin sa kaligtasan kung talaga nagsisi tayo. Dahil nagsisi tayo, nalungkot tayo dahil ano? Dahil ba sa sarili natin? Hindi lang sa sarili natin, kundi dahil nahiya tayo sa Diyos eh. Parang dinalamhati natin ng Diyos at minaliit natin ang kanyang kabanalan sa pamamagitan ng paggawa natin ng kasalanan. Alam nyo, pwede tayong magsisi. Pwede tayong magsisi, pero walang kinalaman ng Diyos. Eh. Sa pagsisisi, di ba? Kung lalo na pag hindi ng palataya. Nagsisi ka sa ginawa mo kasalanan, hindi dahil sa naisip mo ng Diyos. Hindi yun ang sabi ni Pablo rito. Na kalungkotang nagbubunga ng pagsisisi tungo sa kaligtasan. Yun ay eh, kasama doon sa nasa baba ang kalungkutan. Yung nalungkot ka sa nagawa mong kasalanan, hindi dahil sa iniisip mo ang Diyos, kundi nalungkot ka dahil bakit? Naparusahan ka. <laughs> Parang ganun. No? Mamaya dadaanan pa natin ibang na. Pero dito nakita natin mga kapatid, yung ni Pablo, yung isang mahalagang sangkap ng tunay na pagsisisi. Yun yung isang bigat ng lesson natin tungkol sa pagsisisi pagsisisi, ang tunay na pagsisisi ay may kaagkibat na kalungkutan. Pag nagsisisi ka, nalulungkot ka. Bakit ka nalulungkot? Nalulungkot ka dahil nadalamhati mo ang Diyos. Minaliit mo ang kanyang kabanalan. Dala kagawa ka ng pagkakasala. Ganun na nangyayari. Kapag nakakagawa tayo ng kasalanan, parang kinalimutan natin ang Diyos sa buhay natin. No? Ang saya pa rito, sapagat bagamat pinalungkot ko kayo sa pamamagitan ng aking sulat. Susumulat so, si Pablo, yun ang naging dahilan kung bakit nalungkot sila. Di ba? Pinalungkot ko kayo sa pamamagitan ng aking sulat. At sabi pa sa bandang ibaba na ang sulat na ito ay nakapagpalungkot sa inyo. Ang sulat na yan, hindi yan yung ikalawang korinto. Ibig sabihin, yung unang korinto, yung isinulat niya sa unang korinto, yun ang nagpalungkot sa kanya. Alam niyo mga kapatid, sa historically, sinasampantaha ng mga Bible scholars na naisulat ni Pablo ang unang korinto ng mga bandang 53 hanggang 54 contemporary era sa panahon natin ngayon. ba? Diba? Noong 54 AD, 53 AD, mga ganon. Nang siya'y nanirahan sa Epeso, sinulat niya yung unang korinto. Yung binabasa natin ngayon, ikalawang korinto. Yung unang korinto, yun yung binabangkit niya na sulat dyan na nakapagpalungkot sa kanila. Ang sulat sa unang korinto, mga kapatid, ay naglalaman ng mga iba't ibang mga suliranin, mga issues na bumangon sa korinto matapos na si Pablo ay umalis doon. At kanyang nabalitaan yung mga bagay na nakabalita siya. Eh. Marami siyang issue na nabalita ron. Eh. At yun ang diniscuss niya. Kaya maganda mga kapatid, i-attempt ia natin na talakahin yun yung iba't ibang mga issue pero hindi masyadong detalyado dahil sa pagsasaliksik natin eh, na nakakita ako ng sampung issues dun o higit pa pero yung sampung yung nakuha ko rito kung meron mang kayong makikita ang iba okay lang yon pero napakarami na nun sampung para talakahin natin ngayon di ba? pero susubukan natin sa mabilisang kaparaanan para magkaroon tayo ng ideya papano nalungkot yung mga taga-Korinto, yung mga Kristiyanong sa Korinto sa pamamagitan lamang ng sulat ni Apostol Pablo. Maganda makita rin natin kasi ang mga issue nila, mga kapatid, ay tungkol sa mga pagkakasala. Kaya gusto kong ipresent din dito ang ilang mga talata tungkol doon para may makuha din tayo mga aralin sapagkat ito'y tungkol sa mga kasalanan na maaaring lumitaw sa kalagitnaan natin. Sapagkat ang isyo rito mga kapatid sa unang korinto ay mga isyo ng kaguluhan, kasalanan sa church, sa church sa korinto. So, ibig sabihin, mahalaga na makita natin to O tingnan natin mga kapatid, oh, at sisikapin ko maging mabilis to para hindi tayo kapusin ng oras sapagkat sampu ito. Kasi maganda din naman eh na hindi tayo nangangapa. Ano, ano ba? Yung mga lang nagawa nila na naggalit si Pablo. Para malaman din natin at huwag nating tularan. At mula rin matututo tayo, di ba? Kaya maging, mag magiging malinaw para sa atin yan. So, number one na nakita ko, mga kapatid, ay ang issue tungkol sa tungkol dyan. Ano? Ano nakalagay sa drawing? We follow Peter, we follow Paul, we follow Apollos. Yan ang issue na mababasa natin sa chapter 1 pa lang at sa chapter 3. So, sa chapter 1, diniscuss niya yan, tapos nagkaroon pa siya ng ibang elaborasyon sa chapter 3. No? Tungkol yan sa pagkakabahabahagi sa iglesia, yung divisions in the church. Ito po mga kapatid, sa chapter 1, verse 10. Mga kapatid, ngayon ay nananawagan ako sa inyo sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo na, na kayong lahat ay magsalita ng isang bagay lamang at huwag magkaroon sa inyo ng mga pagkakabahabahagi kundi kayo'y magkaisa sa isang pag-iisip at layunin lamang. So si Pablo ay nananawagan. No, Nakaba, nakabalita ba siya ng pagkakabahabahagi? Yan, unang korinto na yung binabasa natin. No? Sumunod na verse, sapagat iniulat sa akin ng mga kasamahan ni Clo ang tungkol sa inyo na sa inyo'y may mga pagtatalo-talo, mga kapatid ko. Isang so, ka talo talo nagkakagrupo-grupo sila. Ang issue talaga doon, kaya nasa drawing natin. Yung iba nagsasabi, ako kay Pablo, kay Pedro, ako kay ka Apolos. Nagkakaroon ng pangsyon-pangsyon doon. Na wala kinalaman si Pedro, si Apolos, at si Pablo. Nagkakaroon sila ng grupo-grupo roon. So, ganoon, no? sa chapter 1 yan. So, tumalun tayo. Chapter 3, diniscuss ulit yan. Diniscuss ulit ni Apostol Pablo yan. sabi, ano sabi ni Pablo? Tingnan nyo yung mga masasakit na salita ni Pablo. pinainom ko kayo ng gatas at hindi ng pagkaing matigas. Sabagat hindi pa ninyo kaya. Ito. Hanggang ngayon ay hindi pa ninyo kaya. So, tungkol yan sa salita ng Diyos. Mga magagaang lang daw ang uh, pinakain sa kanila, pinainom, gatas lang. Dahil para sila mga bata pa. Bakit nasabi niya? Dahil sabi rin, no? sapagkat hindi pa ninyo kaya, hindi pa nila mga, hindi pa nila yung pag, ano kaya lununin. Lununin yung pagkain matigas eh, Kaya gatas pa lang. Malalambot na pagkain o gatas. No? Wala sila kakayan. Bakit? Ano sinabi dito ni, pa, ni Pablo sa Pablo Samarad? Sapagkat kayo ay makalaman pa. Worldly pa sila, ano? For you are still carnal, makalaman, makasalibutan. Sapagkat habang sa inyo'y may mga paninibogho at mga pagtatalo, hindi ba kayo makalaman at kayo lumalakad ayon sa sa pamantayan ng mga tao? So para ka lang lumalakad sa pamantayan lang ng tao, hindi ganun ang gusto ng Diyos eh. Ang gusto ng Panginoon Diyos, tayo lumakad ayon sa pamantayan, hindi ng tao, kundi ng Diyos. So hindi natin masyado elaborate yan. Kasi sampu yan mga kapatid. At least may idea tayo, pagkakababagi. Ayun pala yun. Kaya pala nagkagalit si Pablo. O number two na nakita natin sa chapter four, ang ministeryo ng mga apostol. Diniscussed yan, yung ministry ng mga apostol. Alam nyo, noong mga taong 50 AD, pakatapos ng kanyang second missionary journey, si Pablo, nagtatag siya ng ano eh. Siya nagtatag ng church niya. Siya nagpasimula ng church niya sa Corinto. Tapos yan, lumipat siya sa Ipeso na malayo na rin, 180 miles eh, mula sa Korinto yan eh. sa kanyang pagalis ay lumitaw ang mga ilang mga bulaang apostol. May mga lumitaw na mga bulaang mga leader doon mismo sa church na kinukwestiyon ang pagiging apostol ni Pablo. Kinukwestiyon ang authority ni Apostol Pablo. At sinisira ang puri siya. At yan, mababasa natin yung mga salita ni Apostol Pablo tungkol dyan dito sa 1 Corinto 4. Subalit so, para sa akin ay isang napakaliit na bagay ang ako'y hatulan ninyo o ng alimang hukuman ng tao. Ako man ay hindi humahatol sa aking sarili. So bakit gaya ng mga salita niya? Hindi natin i-elaborate masyado pero yun yun. Pag tinignan niyo yung context niyan mga kapatid, kaya gaya ng mga salita niya kasi may mga kumukwestiyon niya. Kumukwestiyon nga ng kanyang authority bilang apostol at sinisiraan siya. At mamaya, madada, mababalikan natin muli yan sapagkat may kaugnayan niyan sa isa pang punto mamaya. Pero dyan sa unang korinto, chapter 4, dyan din sa verse 21, dito niya nasabi, parang nagagalit na siya rin eh. Anong ibig ninyo? Darating ba ako sa inyo na may pamalo o may pag-ibig sa espiritu ng kaamuhan? So, parang ano yan, hindi siya natutuwa. Di ba? Na-questionin yung kanyang authority na siya talagang hinirang ng Panginoong sa Kristo upang maging apostol. So, number number uh, three. So, yung number 2, yung ano, di ba? pag sa authority ni Apostol Pablo bilang apostol. Sa so, number 3 naman natin ngayon, matatagpuan natin sa chapter 5. E eh, dito'y talagang uh, ni Apostol Pablo yung tungkol sa sexual na imoralidad. At pinapaliwanag niya, yan ang nagpapasama sa church pag sa loob ng isang local congregation ay eh, umiira lang sexual immorality no eh mapapasama madadamay tayo lahat <laughs> parang ganyan kasi ito yung concern niya sa church eh. parang pinababayaan ng church yung ganun eh o sa unang Corinthians 5:1 paano ba niya paano ba natin makikita yan ito sabi sa katunayan ay nababalita na may pakikipid sa inyo at ang ganyang pakikipid ay wala kahit sa mga pagano sapagkat ang isang lalaki ay nakikipisan sa asawa ng kanyang ama. O di merong ang merong ang partikular na tinutukoy siya pakikipid doon na may isang lalaki ron na tinuturing nila kapatid na talagang uh, nakikipisan sa asawa ng kanyang ama, sa stepmother niya. Nakikipag-sex siya sa stepmother niya. O sabi ni Apostol Pablo, tingnan niyo kung gano'ng kagrabe yan. At kayo ay nagmamalaki pa. Hindi ba dapat kayo malumbay? upang maalis sa gitna ninyo ang gumagawa nito? Sapagat bagamat ako ay wala sa katawan at ako'y nasa harapan ninyo sa Espiritu. Kaya tulad sa isang nasa harapan ninyo, hinahatulan ko na ang gumagawa ng bagay na ito. O hinahatulan ko na, hinahatulan ko na ang gumawa ng bagay na ito. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, kapag kayo ay nagkakatipon kasama ang aking Espiritu na taglay ang kapangyarihan ng ating Panginoong Yesus ay ibigay ang ganyan tao kay satanas sa ikawawasak ng laman upang ang kanyang Espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoong Yesus. Malalim yung pagkakasalita ni Apostol Pablo. Then. Pero actually yan, talagang ipinatiwalag yan ni Apostol Pablo. Ipinatiwalag, hindi para sumpain, kundi upang ang kanyang Espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoong Hesus. At mababasa niyo yan, mga kapatid, sa ikalawang korinto, pero hindi, hindi, natin sinama nito, masyadong maba, na yung taong yan, mga kapatid, nagsisi naman eh. Na-meet, na yung purpose ng pagkakatiwalag sa kanya. Ang purpose ng pagkakatiwalag sa kanya upang ang kanyang espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoong sa So, itiniwalag siya. in time na ginamit niya. Ibinigay o ibigay ang ganyang tao kay Satanas sa ikawawasak ng laman. So, hindi bali mawasak na yung laman niya, pero yung espiritu niya ay eh maligtas naman sa araw ng Panginoon. So, nagbalik loob yan, mga kapatid. Yan. At nagkaroon ng sunat si Apostol Pablo sa ikalawang korinto na tanggapin niyo na yan. Sapat na yung kanyang kalungkutan sa kanyang pagsisisi. So, ganun yan, no? So, nakita natin, no? Yan yung pang, uh, yan tungkol sa sexual immorality. So, di ba? Ang dami problema sa, ano, eh, Sa korinto, eh. Kaya nasabi ko nung araw, eh. Pag binasa niyo yan, talagang halos bawat chapter, Huwag matindi naman literal, no? Iba, hindi na natin naisama dahil masyadong, ma masyadong mahaba para ipresent ko pa sa inyo. Yung mga detalye. Number four, chapter six. Yung pagdidemandahan, no? Pagdidemanda ng kapatid laban sa kapatid. At naulit-ulit yung pagbanggit niya ng sexual na immoralidad sa so, chapter six. No? O kapatid laban sa kapatid. Ano ba ano bang kaguluhan niya? Nag-aaway-aaway sila sila. Ang sabi sa unang Korinto, 6.1, Kapag ang naman sa inyo ay may reklamo laban sa isang kapatid, mga ba siyang magsakdal sa harapan ng mga masasama at hindi sa harapan ng mga banal? Hindi ba ninyo nalalaman na ang mga banal ay ahatol sa sanlibutan? At kung ang sanlibutan ay ahatolan ninyo, wala ba kayong kakayang humatol sa, nag, sa napakaliit na bagay? Hindi ba ninyo nalalaman na ang mga banal ay ahatol sa sanlibutan? At kung ang sanlibutan ay ahatolan ninyo, wala ba kayong kakayahang humatol sa napakaliit na bagay? Hindi ba ninyo nalalaman na ating ahatulan ng mga anghel? Gaano pa kaya mga bagay na may kinalaman sa buhay na ito? Kung kayo ngay merong usapin tungkol sa mga bagay sa buhay na ito, itinatalaga ba ninyong itinatalaga ba ninyong hukom ang mga taong maliit lamang ang pagkilala ng iglesia? Ibig sabihin eh, kung dapat mo bang i yan doon sa sa hindi naman kapatid? Na, yung mga tao malit lamang ang pagkilala ng iglesia. So ibig sabihin hindi dapat sa hindi mananampalataya Kung may reklamo ka laban sa kapatid mo. Parang gano'n na 'yung diwa niyan, 'di ba? O tingnan mo paano, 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 paano pa sinabi ni Pablo 'yan. Sinasabi ko ito upang mapahiya kayo. Wala bang kahit isa man tao sa inyo na marunong na may kakaya magpasya sa kanya mga kapatid? Nakita niyo, 'no? Para mapahiya kayo. Umuwi hindi na kayo nahiya. <laughs> Parang gano'n siya sa amin Pablo. Kundi ang isang kapatid na nagdedemand na laban sa kapatid at ito'y sa harap, harapan ng mga hindi mana ng palataya. Sa katunayan, ang magkaroon ng usapin, issue, laban sa isa't isa, ay isa ng pagkatalo para sa inyo. Bakit hindi ninyo hayaan na lamang na kayo gawa na masama? Bakit hindi na lamang kayo padaya Ngunit kayo mismo ang gumagawa ng masama at, nan, at nandaraya at ito'y sa inyong mga kapatid. So, ibig may kaguluhan nun, di ba? So, yan nakakita natin yung tungkol dun sa kapatid laban sa kapatid. So, isang problema yan sa fellowship nila sa Korinto. Binabasa natin, natututo tayo para alam natin, ako hindi para dapat magkaroon ng ganun sa church namin. Di ba? Ano pa, isa, dyan sa chapter 6 pa rin inulit-ulit yung sexual immorality. Sabi nito sa verse 15, hindi ba ganun yung nalalaman na ang inyong mga katawan ay mga sangkap ni Kristo? Kuku, uh, kukunin ko nga baga ang sangkap ni Kristo at gagawin ko mga sangkap ng isang patutot? Huwag na wang mangyari. Yung katawan daw natin, sangkap ni Kristo, tapos magkikisama tayo sa patutot. Patutot yung prostitute. Di ba? At ang sabi pa, o hindi ba ganun yung nalalaman na ang nakikisama sa patutot ay kaisang katawan niya? Kapag nakisama ka sa patutot, kaisa ka na rin niya. Sabagat sinasabi niya, ang dalawa ay magiging isang laman. Ngunit ang nakikisama sa Panginoon ay kaisang espiritu niya. Magsitakas kayo sa pakikipid. Lahat ng kasalanan gawin ng mga tao ay nangasalabas na katawan. Ngunit ang gumagawa ng pakikipid ay nagkakasalalaban sa kanyang sariling katawan. So, may issue, di ba? Tungkol sa pakikipid. Number five, chapter seven, yung prinsipyo ng pag-aasawa, diniscuss din yan sabagat meron din kaguluan. Nagkaroon ng mga iba't ibang issue tungkol sa pag-aasawa. Kukuha lang tayo ng, nang isa. Chapter seven, buong chapter seven, dedicated yan tungkol sa pag-aasawa. Kaya kung meron kayong gustong malaman tungkol sa pag-aasawa, sa unang Korinto chapter 7, basahin nyo, buong kapitulo nandyan. Nandyan pa rin yung pag ng mag-asawa, kung anong gagawin pagkatapos maghiwalay. Ito, ito sabi nito, unang 471. At tungkol sa mga bagay na sinulat ninyo sa akin, mabuti sa lalaki ay huwag umibo sa babae. Yan ang payo niya. Mas maganda daw, huwag na mag -asawa. Pero, dadapat dahil sa pagkakapit. ang bawat lalaki magkaroon ng kan kanyang sariling asawa at bawat babae magkaroon ng kanyang sariling asawa. Pakikapid na naman ang dahilan, no? Para maiwasan ang pakikapid, bis na magningas ang pita mo, magkasawa ka, parang ano lang ang sinasabi ni Apostol Pablo. Pero sabi niya, mabuti kung huwag ka na magkasawa. Pero kung magkakasala ka rin lang ng pakikipid, ay eh magkasawa ka. Chapter 8, so dito na tayo sa pang-anim. Pang-anim na issue. Mga pagkain inialay sa mga Diyos-Diyosan, mga food offered to idols. Pati yun, nagkaroon ng pagtatalo. Yung mga kapatid sa Korito, pagtatalo lang, pati pagkain. Kung dapat makainin ininya dapat ba hindi. Ano si ano sabi ni Pablo chapter 8 tungkol sa pag-ayon yan, Maabaya, no? Dito sa verse 8 na. Dadapat ang pag ay hindi magtataguyod sa atin sa Diyos. Na hindi tayo masama kung, di, kung tayo di magsikain. Kung hindi tayo lalo mabuti kung tayo magsikain. So, yung pag, pag ang issue lang sa pag hindi naman magtataguyod sa atin sa Diyos yan, eh. So, nagkahalo-halo yung paniniwala nila roon. Eh. Pwedeng kainin niya, pwedeng hindi yung mga inaalay sa si Diyos Diyosan. Yung iba kasi may kaalaman, mayroong tibay ng kaalaman na pwedeng kainin yan. Yung iba naman, hindi pwedeng kainin yan. No, nagkakatisaran. Kaya naging conclusion ni Pablo sa huling talata ng 8.13 o ng 8 sa verse 13, ito yung huling talata ng chapter na yan. Eh. Tungkol yan sa Diyos Diyosan. Eh. Yung, yung food pala na offered to idols. No? Kaya kung ang pagkain ay nakapagpapatisod sa, siyong, sa iyong kapatid, kailanman na hindi ako. O, malibasa. maliba tuloy. Kaya, oh, ulit, ulit, replay. <laughs> Kaya kung ang pagkain ay nakapagpapasi, nakapagpapatisod sa aking kapatid, kailanman ay hindi ako kakain ng lamang kati upang ako'y wag makapagpatisod sa akin kapatid. O, pagkain lang yan eh. O sige, parang gano'n si ni Pablo, parang hindi na lang tayo magkatisod, hindi na lang ako kakain. Total, yung pagkain, ano sabi niya sa pagkain? Na dapat ang pagkain ay hindi magtataguyod sa atin sa Diyos. Walang kinalaman sa Diyos yan. Nagkakaroon lang ng kinalaman niya pag nagkatisuran tayo. Parang gano'n lang yan eh. Dahil magkakasamaan tayo na no, pag tayo. O kaya baka may bumaligtad pa sa atin sa pananampalataya. Baka may manlamig pa sa atin sa pananampalataya dahil sa pagkain. O kung talagang titisod, hindi e tayo kakain, di ba? So hindi natin paglalaban ng Third World War ang tungkol sa pagkain. Chap chapter 9, yung ikapito, sa mga naging issue dyan sa Korinto, yung pagsuko ni Pablo ng kanyang karapatan. Ito, may kaugnayan doon sa kasi yung kanina, yung kinu-question yung kanyang authority. Kaya dahil kinu-question ng kanyang authority, ebe, eh, sinuko na lang ni Pablo yung kanyang karapatan. Karapatan saan? Dito, sa 9.14. Bung chapter 9, pag binasa nyo, tungkol yan dyan. Sabi nito, gayon din naman, ipinag-uutos ng Panginoon na ang mga nangangaral na Ebanghelyo ay dapat kumuha ng kanilang ikinabubuhay mula sa Ebanghelyo. So, ano sabi diyan? Kung nangangaral ka ng Ebanghelyo, dapat kumuha ka ng ikabubuhay mo. Yung means, yung means mo para mabuhay sa pamamagitan din ng gospel. Di ba? Ano sabi ni Pablo? Karapatan niya ng nangangaral ng na Ebanghelyo na kinukuha niya sa pamagitan nyo ng pangangaral ng banghelyo, yung means of living niya. Pero ang sabi rito, yung sumunod na talata lang, ngunit hindi ko ginamit ang aliman sa mga karapatang ito at hindi ko isinusulat ang mga bagay na ito upang kayo na mangyari sa akin sapagkat mabuti pa sa akin na mamatay kaysa pawalang saisay ng sino man ang aking pagmamalaki. So hindi niya ginamit yun. Saan? Sa korinto. Ang alin? Yung karapatan na mabuhay siya sa pamamagitan ng banghelyo. Eh, saan sa siya kumuha ng means ng living niya? ng support niya, ng financial support eh kinuha niya yan sa ibang lokal, kumagas sa panahon natin ngayon sa ikalawang korinto, nabanggit niya yan ang sabi rito sa si ikalawang korinto aking ninanakawa ng ibang mga iglesia sa pamamagitan ng pagtanggap ng sahod mula sa kanila upang makapaglingkod sa inyo nakita niyo, alam natin hindi man literal na pagnanakaw yan pero parang ganun eh, parang medyo may panunumbat pa rin siya dito sa Corinto. Pagdating sa ikalawang Corinto eh. Ano, eh yung financial support ko hindi naman galing sa inyo. Galing yun sa iba. ba diba? Ganun, ganun, yan eh, no? Dahil tumatanggap siya ng ano, ano tinatanggap ni Pablo? Sahod, sweldo. Mula sa kanila upang makapaglingkod sa inyo. ba diba? So yun yun, ginibap niya yun sa Corinto. Bakit? May issue eh. May issue eh. So, ganun yun. Pero tuloy, tumatanggap siya sa iba. At pag kinakapos siya, nagahanap buhay siya. Ganun lang yun. Sa so, chapter 10, ano sabi rito? Sa pangwalo na natin, mga babala laban sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ibig sabihin, meron pa rin babala rin. Kasi ng rin ito, maraming problema talaga eh. May, siguro may mga kristyano rin na talagang galing pa rin sa pagsamba sa Diyos-Diyos. Tingnan, naging issue pa yung ano, di ba? Naging issue pa yung pagkain ng mga hinihayin sa Diyos-Diyosan. At dito naman, yung talagang pagsamba na si Diyos Diyosan. Kasi nahahawa pa rin sila. Galing sila doon. Alam niyo yung na nasa, nasa Greece yan eh. No? Ibig sabihin, pinalilibutan sila ng, ng, paganismo. At sila mismo, galing din sa paganismo. At kuminsan, meron pa rin doon. Sa gitna ng kapatiran, meron pa rin nahahawa. Kaya nga, sabi nga ni Apostol Pablo, sa unang Korinto 10, sa si chapter 10 niya, no, 21, hindi ninyo may inuman ang kopa ng Panginoon. At ang kopa ng mga demonyo, kayo hindi maaaring makisalo sa mesa ng Panginoon at sa mesa ng mga demonyo. O alin bang o atin bang papanibuguhin ang Panginoon? Tayo ba'y higit na malakas kaysa sa Kanya? Sa nakita niyo, no? At dyan din sa chapter 10, puro tungkol niyan sa ganyan, you no? Know? Kaya sa chapter 10 din, verse 14 naman, kaya mga minamahal ko, lumayo kayo sa pagsamba sa Diyos-Diyosan bakit? Meron pa, sin, meron pa rin kasi rin. Kasi hindi naman susulat si Pablo na kung wala. So, issue rin yan, mga kapatid, sa kanila. Ang dami issue, no? Doon sa church na yan, no? At buti na lang, wala sa church natin ganun. Na ganun karami mga issue, no? Pero, kasi natututo tayo sa pamamagitan ng pag-aaral ng banal kasulatan. Nalalaman natin na dapat yung mga bagay na yan, hindi na ginagawang issue yan. Dapat yan, hindi nag Hindi na nag exist yan yung mga ganyang problema sa charges, di ba? Ito sa number 9, chapter 11 naman, yung ka kawalan ng kaayusan sa abunan ng Panginoon. Yung sentasena nila, magulo, magulo, magulo rin sila doon. No? Anong kaguluhan yun sa chapter 11? Ngayon, sa mga sumusunod na tagubilin, ay hindi ko kayo pinupuri. hindi ko kayo pinupuri. Magkasano, mag mag gagalit mag ako sa inyo. Hindi ka puri-puri. Sabagat kapag kayo nagkakatipon, ito ay hindi para sa ikabubuti kundi para sa ikasasama. Oh, eh, hindi ko kayo pinapunit. Dahil yung pagtitibo niyo, imbes na makapagpasigla kayo sa isa't isa eh, nagkakaroon pa na kasamaan sa gitna eh. Nagkakagulo pa eh. Ano ba kaguluhan yan? Sa 18. Sapagkat una sa lahat, kapag nagkakatipong kayo sa iglesia, ay nababalita ko na merong mga pagkakahati-hati sa inyo at pinaniwalaan ko yun ng bahagya. Ibig sabihin, may, may gano'n, may division pa rin eh, no? Saan yan? Pag nagtitipon sila bilang church. ba diba? Pag nagtitipon kayo sa iglesia. So, ganun yan. So, may kaguluhan. At yung huli na nakita natin sa pang, sampo sa chapter 10, tungkol pa rin doon sa pagtitipon. Na sa kanilang pagtitipon, meron mga speaking in tongues. No? Speaking in tongues, ang kaayusan sa pananambahan, tungkol yan dyan. Tungkol sa speaking in tongues, tungkol sa ibang gifts, no? At yung kayusan, merong kaguluhan eh. Ayun, ano yung kaguluhan doon? Maingay sila masyado pag nag speaking in tongues eh. Nagkakagulo sabay-sabay, no? Sa alimbayan, eh, huwag, alam niyo yung speaking in tongues, yung mga sasalita ng mga wika. hanggang sa panahon natin ngayon, may mga ganyan, may mga problema eh. Sa atin, walang ganon. No? Pero may nakikita tayo talaga pag pumasok at ano ba ito? Kakagulo rito. Sapagkat lahat nag-speaking in tongues alos eh. Ano sabi ni Pablo? Kahit kung ang buong iglesia ay nagkakatipon at ang lahat ay nagsasalita ng mga wika, lahat daw nag-speak with tongues, at pumasok ang hindi naturuan o hindi, o hindi mga mana ng palataya, hindi kaya nila sasabihin kayo yung mga nasisiraan ng isip? Natural, sa sasabihin nila. Pag merong unbeliever, bigla naging speaking tongues lahat tayo. No? at bigla may papasok doon, hindi mana ng palataya. Eh, isipin nun. Ano mga mga to? Nasisira natin ang isip to eh. Ayun, eh, nasabi ni Pablo. Hindi po ako may sabi niyan. Ano sabi ni so po, no? Sa kaguluhan yan. So, yun yung mga suliranin, binasa natin yan para matutunan tayo. Yan yung mga nakapagpalungkot. Yan yung sinasabi rito. Binasa natin kanina sa main verse na pilalungkot ko kayo sa pamamagitan ng aking sulat. Sa pagkatakin na laman na ang sulat na ito ay nakapagpalungkot sa inyo. No? Pero yung kalungkutan nila, natutuwa din naman si Pablo bagamat nalungkot din si Pablo sapagkat sabi niya, kundi sapagkat kayo nalungkot tungo sa pagsisisi. Kaya nasabi naman niya sa verse 9, ngayon ako'y nagagalak. Hindi sapagkat nalungkot kayo. Hindi naman yung kinagalak ni Pablo, nalungkot kayo. Kundi yung kalungkutan nila tumungo sa pagsisisi. Sapagkat kay pinalumbay ng naayon sa Diyos sabi pa sa verse 10, no? binasa rin natin kanina, sapagat ang kalungkutang na ayon sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi tungo sa kaligtasan. So, yun ang magandang epekto nun sa mga taga Corinto. So, pagsisisi mga kapatid, ang topic ni Apostol Pablo na may kaugnayan doon sa kalungkutan na naayon sa kalooban ng Diyos. So, ang pagsisisi nakita natin ay uh, isa sa mga kahulugan niyan na yung pagbabago ng isip. Dahil galing yan sa Greek word, napag-aralan natin yan, di ba? Yung metaneo, na ang ibig sabihin nun eh, pagbabago ng isip, nagbago ka ng desisyon. Pero mga kapatid, nais natin ibigyan din dito. Hindi, nag, hindi natatapos doon yun, na nagbago ang isip mo. Hindi natatapos na, na nagbago ka lang ng desisyon. Merong aksyon yun na nakikita dapat merong bunga. Kasi yung pagbabago ng isip mga kapatid ay hindi lang pag pagbabago ng isip, yung ng pagsisisi, pagbabago ng desisyon, hindi lang sa utak yun. Hindi lang intelektual yun. Tatagos yun dapat sa puso ng bawat isa sa atin. Alam nyo kasi sa Biblia, yung salitang puso at yung salitang isip ay minsan at madalas din. No? nagagamit interchangeably. Nagagamit interchangeably. Ibig sabihin, palitan ang nagagamit yun. Na puso, isip, halos pareho lang. Konektado sa puso natin. Yung mga iniisip natin. Ang sabi nito, tingnan ninyo, tungkol sa pagsisisi to mga kapatid na, tungkol sa pagsisisi na may ng puso. Sa awit 51, verse 17, ang sabi, ang mga hain sa Diyos ay bagbag na diwa. Isang bagbag at nagsisising puso. O Diyos ay hindi mo hahamakin. Yun ang gusto ng Diyos. Na kapag nagsisisi tayo, meron tayong broken spirit. A broken and a contrite heart. Contrite yung talagang sisingsisi puso mo. Yung talagang kaya nga sabi ni Pablo, kalungkutan. Kalungkutan na naayon sa Diyos. Alam ano niyo, huwag nating i-take na magaan lan. mag lang yung kasalanan na pinagsisisihan natin. Na kapag nagkasal, Lord, patawarin mo ako. Mabait ka naman eh. Parang ganun lang kalait. Eh talagang dapat nababagbag ang ating puso. Isang bagbag. Pag sinabing bagbag, eh talagang ano yan, broken. No? Parang nadudurog ang puso mo. Pero ba tayo magsisi? Talagang feel na feel natin na pinagsisisihan natin yung kasalanan na nagawa natin. Tingnan nyo pa sa Isayas. Ang sabi, sapagat ganito ang sabi ng mataas at matayog na tumataan sa walang hanggan na ang pangalan ay banal. Ako'y naninirahan sa mataas at banal na ako at gayon din may pagsisisi. No? At gayon din sa may pagsisisi. ay yung ibig sabihin nun? Ako'y naninirahan sa mataas at banal na ako. At gayon din sa may pagsisisi, ibig sabihin tumitira rin ako. No? Doon sa may pagsisisi at mapagkumbabang loob. Siyempre, hindi man literal tumitira ang Diyos. No? Alam natin, spiritual yan. Na ibig sabihin, kasama ako. Kasama, I dwell in the high and holy place with Him. No? Kasama, kasama, tumitira rin siya. At gayon din sa may pagsisisi at mapagkumbabang pos mapagkumbabang loob. So yung pagsisisi hindi lang sa isip, di ba? Na literal, kundi yung sa isip na yun talagang tumatagos sa ating mga kaloban sa pa rito, upang buhayin ang loob ng mapagkumbaba at upang buhayin ang puso na may pagsisisi. Yung puso nagsisisi talaga. Hindi lang sa isip, hindi lang ginagawa natin technical. Uy, nagkasala ako, nagkamali ako. Paul, Lord, patawad. Hindi. Dapat talagang halos madurog ang puso natin dahil nakagawa tayo ng pagkakasala. Yun ang pagsisisi. kasi hindi pa banggitin ni Pablo na kalungkutan yan. Kalungkutan. Tandaan niyo, ang pagkakabanggit ni Pastor Pablo. Kalungkutan na ayon sa Diyos. Nalulungkot ka talaga. Nalulungkot ka dahil ano? Dahil nahihiya ka sa Diyos. Nagkasala tayo. Sana ganun tayo magsisi, no? Yan ang isa sa mga matututunan natin dito. Ano pa sabi sa Isaiah 66.2? Sabagat lahat ng mga bagay na ito ay nilikha ng aking kamay, kahit nangyari ang lahat ng mga bagay nito sabi ng Panginoon, ngunit ito ang taong aking titingnan Ano yung taong kanyang titingnan Siya na mabagkumbaba at may nagsisising diwa at nanginginig sa aking salita ilang beses na nababanggit yung pagpapakumbaba, kakambal nung pagsisising. Alam mo yung pagpapakumbaba, pag yung nagpakumbaba tayo sa ating kasalanan, ibig sabihin, surrender na tayo. Hindi na tayo mga ngatwira pa, Lord, kasi ganito, Lord, kasi ganito yan. Alam mo sa hukuman, kapag, uh, ano nangyayon sa hukuman, kahit nga may kasalanan eh, kumukuha nga para, para makalusot siya. di ba? Ang, ang aim nun talaga, makalusot eh. Kaya kumukuha ng abogado eh. Kasi kung sa Diyos, mga kapatid, hindi mo kailangan abogado. Umamin ka na agad. Tsaka kung nagsisisi ka talaga sa kasalanan mo, bakit pahirapan mo pa yung hukuman? ba? Diba? Diba, nakapatay ka, dinimanda ka, nagsisisi ka, iyak-iyak ka. O talaga nagsisisi ka, huwag mo na pahirapan yung mga usgado. Well, hukom. Guilty ho, ang plead ko. At tapos ang usapan, hindi na nagsisisi. Pwede, makakalusot at makakalusot eh. Pero sa Diyos, hindi tayo makakalusot. At yung hindi mo inamin na guilty ka, yun ay hindi pagpapakumbaba. Kung ikaw talaga yung nagkasala. Okay lang. Huwag mong aminin na guilty ka kung hindi ka nagkasala. Kung pinagbibintangan ka lang. Pero sa harap ng Diyos, walang bintangan dyan. Pag nagkasala ka, nagkasala ka. Kaya dapat nagpapakumbaba, may nagsisising diwa, at nanginginig sa aking salita. May takot sa salita ng Diyos. Ang isang tunay na nagsisisi. Kaya dito nakita natin, hindi lang sa isip ang pagsisisi. May pagbabagong puso. Iba yung pagsisisi na, na talagang parang dumaan lang. Eh. So tingnan nyo yung katulad ng example ng ating Panginoon sa Kristo rito sa Lucas, mga kapatid. Natatandaan nyo yung parabola ni Kristo, talinghaga ni Kristo, tungkol sa maniningil lang at isang religious na tao, yung pariseyo, na nagpunta sa templo, na nalangin pareho. Kunin lang natin yung panalangin nung mapagkumbabang makasalanan na maniningil lang Ang sabi ng Panginoon dito sa Lucas 18.13, Subalit ang maniningil ng boys, na nakatayo sa malayo ay ayaw tingnan man lamang ang kanyang mga mata sa langit kundi dinadagukan ng kanyang dibdib. Dinadagukan ng kanyang dibdib na nagsasabi, Diyos, mahabag ka sa akin na isang makasalanan. So, hiyang-hiya siya sa Diyos. At alam niya na kailangan niya ang habag at awa ng Diyos. Kaya sabi niya, Diyos, maawa ka sa akin. Isa akong makasalanan. No? Nandun din ang kanyang banal na takot. Hindi siya nakatingin ng diretsyo sa langit hiyang hiya siya kaya nasabi kong hiyang hiya hindi sabi siya sa talata no na ayaw itingin man lamang ang kanyang mga mata sa langit nahiya siya da, bakit talagang na break siya na break yung kanyang puso nagkaroon siya ng broken hearted broken heart di ba naging broken hearted siya dahil kinilala niya ang kanyang kasalanan ganun mga kapatid yung kalungkutan na pinag-uusapan natin, kalungkutan na naayon sa kalooban ng Diyos, na nalulungkot ka dahil nakagawa ka ng kasalanan, nahihiya kang umarap sa Diyos, humihingi ka ng habag, humihingi ka ng awa, para patawarin ka sa iyong mga kasalanan. Ano sabi ni John Calvin? Kailangan si John Calvin? Kilala niyo si Martin Luther. Si Martin Luther mga kapatid eh, ay siya sa isa sa mga tanyag sa Europe, sa Germany no, na na dating monk, Catholic monk na nanguna sa reformation noong araw na kinwestiyon ng mga doktrina ng Katoliko at nag-translate ng mga version ng Bible sa wikang uh, German para maintindihan ng mga tao. Ito naman si John Calvin, second generation to ng ano ng mga reformer, ng religious reformer sa church. Ano sabi niya? No? Sabi niya, maingat na dapat sundin o oh, maingat na dapat itong sundin. Yung pagkakatagalog ko, yung original niya nasa nasa baba, no? Maingat na dapat itong sundin. Sapagkat maliban kung ang makasalanan ay hindi nasisiyahan sa kanyang sarili. na yun. Yung makasalanan, dapat hindi nasisiyahan sa kanyang sarili. Maliban na lang daw pag ganun eh. Unless, di ba? Kinasusuklaman ng kanyang paraan ng pamumuhay. Pangalawa, at lubusang nalulumbay mula sa pagkahulog sa kasalanan. Maliban na maranasan mo yan. Kung tayo makasalanan, lahat naman tayo makasalanan. Eh maliban na maranasan natin yan, na na tayo hindi na, hindi na nasisiyahan sa ating sarili dahil doon sa kasalanan na nagagawa natin. Eh. Dahil kinasusuklaman natin ng paraan ng pamumuhay natin. Dapat nasusuklam tayo. At lubos ang nalulumbay mula sa pagkabulog sa kasalanan. Hindi niya kailanman maibibigay ang sarili sa Panginoon. Tayo sumasangayon dyan at makikita nyo sa aral natin ngayon makikita nyo sa bandang dulo, hanggang sa bandang dulo, talagang kinakailangan sa kasalanan eh, hindi ka masiyahan. Dapat kinasusuklaman mo ang kasalanan. Dapat kinasusuklaman mo yung way of life mo. Dahil hanggat na-enjoy mo yan, hanggat nakikiliti ka rin, hanggat natutuwa ka sa pagkakasala, eh hindi ka makakaahon yan. At hindi mo maibibigay ang iyong sarili ng bombo sa Panginoon. Bakit? Eh, hindi mo eh. Ayaw mo talignan. Ayaw mo magbago. Bakit? Nasasarapan ka pa. Hindi ka nasus pag nasusuklam ka, ano mangyari? Sukang-suka ka riyan. Ayaw mo na, ayaw mo na, ayaw ko na. Ayaw ko na ng kasalanan. Bakit? Eh, gusto ko na ibigay sa sarili ko sa Panginoon. Kaya mga kapatid eh, yung marubdob sa ating puso na nagsisisi tayo. Yung talagang na-feel natin. Hindi lang yung... Pero bagamat matindi doon natatapos yan. Pero kasama yun. Kaya sabi ng Panginoon sa Mateo 5.4, mapapalad ang mga nahapis sapagat sila ay aalipid. Tungkol sa kasalanan yan. Eh. Yung sa beatitude na yan. Nahapisan. Nahapis dahil nalaman mo na ikaw ay nakakasala. Nahapis sapagat ikaw ay nahihiya sa Diyos, nagdadalamhati ka, mapalad ka, kung dahil sa kasalanan na inaabot mo yung ganun, ka sa Diyos, dahil aaliwin ka. tingnan natin sa main verse natin, Pero pang isa, yung makasanlibotang kalungkutan, nagbubunga yan ng kamatayan. Di diba? sabi, subalit ang makasanlibotang kalungkutan ay nagbubunga ng kamatayan. Ang pinaka example dyan, yung yung salibotan eh, na kalungkutan na eh, hindi yung kay Judas nagsisi ba si Judas nagsisi si Judas eh Sabi rin sa Mateo at si Judas na nagkanulo kay Jesus na makitang hinatulan na ay nagsisi at isa na uli ang tatlumpong pirasong pilak sa mga punong pari at sa matatanda nagsisi ba siya sabi niya nagsisi pero pagkatapos niya magsisi ano nangyari nagbigti siya eh hindi siya nagsisi dahil doon sa nahihiya siya sa Diyos. Dahil iniisip niya na napastangan niya yung pangalan ng Diyos sa kanyang pagkakasala. Kundi nagsisi siya dahil nakita niya na napahiya siya. Okay, nalungkot lang siya dahil sa physical. Kasi kung tunay ang kanyang pagsisisi, hindi siya magpapakamatay. Magbabalik loob siya sa Diyos. Lalapit siya kay Kristo para humingi ng tawad. Tatlong taon niyang kasama si Kristo. Alam niya na malalapitan niya si Jesus. Tinuruan siya ng ating Panginoon sa so Kristo. Pero wala, yan talaga. O sabihin natin, eh, hinatulan ba natin si Judas? Hindi natin inahatulan Eh, ang Biblia nagsasabi, sabi rito ng Panginoon sa so Kristo, tunay na papanaw ang anak ng tao tulad ng nasusulat tungkol sa kanya. Ngunit kahabag-habag ang taong yun na sa pamamagitan niya ay ipagkakanulo ang anak ng tao, mabuti pa sana sa taong yon nang hindi na siya ipinanganak. Si Judas ang tinutukoy diyan Na sa pamamagitan niya ay ipagkakanulo ang anak ng tao. Yung nakahabag-abag daw ang taong yon Mabuti pa yung hindi siya ipinanganak. Kaya yung pagsisisi ni Judas hanggang isipan lang. Nagkulang ng bunga, nagkulang ng aksyon. Makikita niyo mamaya, pagsisisi dapat Totoo, nagsisimula sa puso, sa puso, sa isip. Pero dapat may bunga yan. May bunga. ay ba't sabi ni Kristo tungkol kay Judas? So, sa kanyang prayer, nananalangin si Kristo sa ama. At sabi niya, habang ako'y kasama nila, yung labing dalawang apostol, tinutukoy ko yan, iningatan ko sila sa inyong pangalan, sa iyong pangalan. Sila na ibinigay mo sa akin, sila'y binantayan ko. Sino yung sila dyan? Yung mga apostol na tinutukoy dyan. At isa man sa kanila ay walang napahamak maliban na sa anak o maliban sa anak ng kapahamakan. Nakita niyo, no? Upang matupad ang kasulatan. Walang napahamak daw doon sa labing dalawa, Maliban doon sa anak ng kapahamakan. Sino ba'y napahamak? Si Hudas. Eh, naging karapat dapat ba ang pagsisisi ni Hudas? Hindi. Dahil Diyos sa mga talatang yan, nakita natin, hindi siya naging karapat dapat. Kaya ano nangyari, mga kapatid? Ang nangyari dyan, suicide siya. Nagsisi lang siya. Parang ganito lang yan, mga kapatid. Yung iba nalulungkot. Nakagawa ng kasalanan, nalungkot. Katulad yung hinalimbawa ako kanina. Kaya nalulungkot, hindi dahil sa relasyon niya sa Diyos. Nalulungkot siya dahil nahuli siya. Numauli siya, nabugbog pa siya. Numabugbog, nakulong pa. Nung hinatulan, hinatulan na guilty. O, di nalungkot siya. Bakit siya nalungkot? Eh, nahihirapan siya Hindi siya nalungkot na katulad ng pinag-uusapan natin kalungkot o kalungkutan na naayon sa Diyos. Yung kalungkutan na nag sa kanila sa pagsisisi, sa ikaliligtas. Hindi ganun ang naging kalungkutan. So, sana na, depreciate natin. No? May pagsisisi, yan ang ibig sabihin ng pagsisisi na ayon sa sanlibutan. Yung panlupa lang na pagsisisi. Parang ninag, na, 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 niregret mo lang. Di ba? Nalungkot ka dahil ba't ko ba nagawa yun? Yan tuloy. Nabilanggo ako. Ba't ko ba nagawa yun? Yan tuloy. Naghihirap ako. Hindi mo iniisip bakit ko ba nagawa yun? Nakakaya naman sa Diyos. Dapat yun ang iniisip natin eh. Pag nagkasala tayo, nalulungkot tayo dahil ang kasalanan ni parang hinahamak natin ang biyaya ng Diyos. Parang hinamak natin ang Diyos, sinuway natin ang Diyos na nagmahal sa atin, na nagkaloob ng kanyang kaisa-isang anak. Tapos tayo nagpabanjing-banjing lang tungkol sa kasalanan. Hindi na tayo nahihiya sa Diyos. Parang ganun lang mga kapatid na nais natin iparating sa atin So, ganoon no, no? So, dito na tayo sa ating aral o mensahe. Yung mga naging bunga ng kalungkutan na naayon sa kaloban ng Diyos. Ito yung huling talata, mga kapatid. Huling talata, kaya lang mayroong pitong punto. <laughs> Nakita niya, nilagyan ko na ng number para hindi rin ako malito. No, ikalawang Korinto 7.11 Sa pagkatingnan ninyo ang ibinunga sa inyo ng kalungkutan ito na naayon sa Diyos. At tingnan daw natin, ano ang ibinunga ng kalungkutang yon na sinasabi ni Pablo na nagatid sa kanila sa pagsisisi tungo sa kaligtasan. Ito yon mga kapatid, hindi lang sa isip, totoo na lungkot sila. Dahil importante yun, malungkot ka, dapat ka lang malungkot. Pero, dapat magbunga yan ng hindi nung katulad nung kay Hudas. Magbunga yan ng ano, number one, kung anong pagtatanggol sa inyong mga sarili. No? Ano niya, tinapat-tapat ko sa English. Eh, sa ilalim, pa na ninyo. Sa New King James Version, what diligence it produce in you, what clearing of yourselves. Pinagsama na yung dalawa eh, sa Tagalog. Eh. Sa English, what diligence it produce in you, what clearing of yourselves. Sa Tagalog, inisa na lang kung anong pagtatanggol sa inyong sarili. Anong ibig sabihin niyan? Ibig sabihin ba, pagtangkol nila ang kanilang sarili? Hindi. Pinapaiwating dito ang kanilang kasipagan. Kasipagan, maingat, at pagkilos upang alisin ang kasalanan na nagawa. What diligence is producing you? What clearing of your, of yourselves? Parang clear nila yung sarili nila. Inalis nila yung kasamaan. Hindi nila inupuan lang yung mga kasalanan na nalaman nila na mga pinagsusumbat ni Apostol Pablo sa kanila. Hindi lang yung nalungkot sila. Hindi lang sila, hindi yung naghihintay lang sila na yung ay tamaan lang ng kidlat ng Diyos. Hindi ganun. Kundi gumawa sila na aksyon para mawala yun. Sinunod nila si Pablo. Kapag ang tao, mga kapatid, ay lubusang kumbinsado ka sa... Kumbinsadong kumbinsado ka sa kasalanan na gawa mo. magbubunga ngayon ng pagsisikap, ng diligence. No? May ibig sabihin nun, diligence eh. Na talaga magsisikap ka na baguhin ang sitwasyon mo. So, may aksyon. Buo yan, pinag-uusapan natin. Dahil sapagat tingnan ninyo ang ibinunga sa inyo ng kalungkutang ito na naayon sa Diyos. So, yon Number two. Anong sumunod dito? Number two, kung anong pagkagalit ibig sabihin? What in indignation? Di ba? Ang, indign ang indignation, mga kapatid, sa definition sa dictionary, ay galit bunga ng nakitang kamalihan. So, ibig sabihin, namuhi sila sa kasalanan. Ganun. Yun ang ibinunga ng, ng kanilang kalungkutan na naayon sa Diyos. Na nagkaroon sila ng pagkamuhi. Kaya nga, indignation eh. Dahil bunga na nakitang mali. ini nila yung kasalanan. So, namuwi nagalit sila. Yung ibig sabihin na nagalit. May isang malalim na galit laban sa kasalanan. Parang sinabi ni John Calvin kanina, di ba? Na unless na kasuklaman mo ang paraan ng pamumuhay, di ba? Unless na hindi ka masiyahan sa iyong sarili ay hindi mo mayahandog ang sarili mo sa Panginoon. May isa pang nasa, mayro pang isa ako nabasa mga kapatid eh, na ang sabi, hanggang ang kasalanan ay magiging mapait, si Kristo ay hindi magiging matamis. No, eh, tanya, no? Pagkat tingin mo sa kasalanan, eh, matamis pa rin. Hindi magiging matamis sa iyo si Kristo. Kailangan maging mapait ang tingin mo sa kasalanan. 'Di diba? tama tama 'yun kasi may mga nag-enjoy ng kasalanan eh. Tontuwa kapag ginagawa 'yun eh. Bakit? Kasi masaya masaya sila eh. Kapag nakagagawa ng pagkakasala. Dapat kinasusuklaman at nagagalit tayo sa kasalanan. O number three, no? konti na lang ito mga kapatid. Huling talata yan. 7-11. Wala lang susunod talata yan. Pero kaya lang, iniisa-isa natin. Kung anong takot, yan ang isa sa binunga. Nagkaroon sila ng takot. Tandaan nyo, yung mga number na yan, nilagay ko lang yan, yan yung mga bunga ng kalungkutang na ayon sa Diyos. Yan ang sabi ng talata. Ibig sabihin, kapag nagsisisi ka, dapat nakikita sa iyan. Nalulungkot ka, dapat yan ang epekto ng kalungkutan. Kung anong takot, fear. What fear? Takot, maka makadyos na kalungkutan. Di ba? Makadyos na takot din yan. Takot na baka merong maraming possibility na natatakot ka, di ba? sa Diyos. Dahil sa kasalanan, nagsisisi ka. Natatakot ka sa Diyos. Natatakot kang gawin muli yun. Natatakot ka na baka may bakas pa ng kasalanan sa buhay mo na hindi mo pa itinatakwil. Maraming. Pero malaga rin, meron kang banal na Nagkaroon ka ng takot. Ano pa? Pananabik? No? What vehement desire? Yung vehement, mga, mga, mga ano yan eh, ang ibig sabihin niya, yung talagang, malalim na desire. Pananabik na ano, ang makadiyos na kalungkot ay nagbubunga ng makadiyos na kalungkot ay ano, naayon sa Diyos. Ito'y nagbubunga na hindi na nais magkasala. Ang hangarin na ito ay pinahayag sa pamamagitan ng taus-pusong pagdalangin sa Panginoon Diyos. pero ka ng pananabik eh. Nabago na yung, ano mo, yung mood mo. So, yung pananabig dyan, maraming pwedeng maging kahulugan eh. May nabasa akong komentaryo, mga kapatid, na yung pananabig dyan, na sinasabi, yung nagkaroon na sila ng pananabig kay Apostol Pablo. Kasi naging issue si Pablo nga ito eh, sa Korinto. Yun ang sabi ng ibang Bible commentaries. Pero ano man yun, mga kapatid, yung pananabig dyan, nakita natin isang positive na pananabik yan. Maring nagkaroon ka ng desire na magbago. Nagkaroon ka ng malalim na pananabik na baguhin mo yung landas mo. So marami po pwede maging pakahulugan niyan dahil wala namang masyadong... Tinitingnan na lang natin yan sa konteks yung mga kahulugan niyan. Doon na lang natin ipinapaliwanag. O yung sumunod, number five, sigasig, yung zil. O yung zil, alam natin mga kapatid. Pag sinabing zil o sigasig, sigasig yan sa Paglilingkod sa Panginoon. No? Yung talagang uh, meron silang aksyon, pagkilos, sumigla sila sa kanilang uh, paglilingkod. Nagkaroon sila ng zeal. At number six, ano pa? At kaparosahan. O yung kaparosahan, mga kapatid, pag tinignan nyo sa ilalim, hindi ko nalagyan ng kulay ilalim, yung katumbas niya, number six, what vindication? vind vindication. Yung vindication, mga kapatid, eh parang uh, ano yan eh. Pero bakit kaparusahan ang pagkakatranslate dyan? Kaya minabuti ko kasi nalilito ako eh. Yung kaparusahan, bakit sa Tagalog kaparusahan, bakit yung vindication eh, sa English? Pag sinabing vindication, parang naabsuelto mo yung sarili mo eh. Di ba, ba? Pero alam nyo, nung tinignan ko sa, sa Greek yan, yung pagkakasulat ng kaparusahan sa Tagalog at yung vindication sa English Bible naman, pagkakasulat sa wikang Grego ay ekdikesis. Na yung ibig sabihin ekdikesis, isa sa mga kaulugan nun, vindication. Di ba? Pero kasama din sa kaulugan yung retribution at saka vents the pagiganti o kaya punishment ang ibig sabihin ng retribution, yung the dispensing of receiving of reward or punishment, especially in the hereafter. Ibig sabihin sa future. Ibig sabihin, mula ngayon hanggang sa future. Yung hereafter, di ba? So, yung retribution, yung pagre-release yan, pagbibigay, maaaring pagtanggap din ng gantimpala or kaparusahan. So, pwedeng parusa, pwedeng gantibala. Pero sa context nito, mga kapatid, nakita natin yung any yung pagkakagamit niya dyan, dun sa banalakasulatan kasulatan ni Apostol Pablo, o sa translation pala, makikita natin sa context ng ating pag-aatal, kaya marahil na isali niyan sa abab na kaparusahan. At sa English naman, naintindihan natin kung bakit vindication, ang pagkakasal niya. Kasi isa sa mga kahulugan nun. Pero sa Tagalog, eh, kaparusan. Kasi, marahil naisip ng mga translator na mas angkop na gamitin ang salitang kaparusahan dahil sinunod nila eh. Sinunod ng mga taga Corinto, Ang bilin ni Pablo na parusahan ng mga sa pamamagitan ng pagtitiwalag yung alin, yung nakasala. Sinunod nila. Hindi lang yung nakasala, kundi sinunod nila si Apostol Pablo. Pero lalo-lalo na lalo, tungkol lalo, lalo, sa yung mga na, sa kanyang ama, na ng kanyang ama. Di ba? Yung kanina binata sa sa unang Corinto, chapter 5. At sa chapter 5 din mismo, sa dulo ng kapitulong yun, ay nabanggit ni Pablo. Ano yung nabanggit ni Pablo? Sa pagkatanong kinalaman, kinalaman ko sa paghatol sa mga nasa labas, hindi ba yaw mga nasa labas nasa loob ang inyong hahatulan? Chapter 5 nabanggit yung yung ano yan eh, yung yung sexual immorality. At yan, din, hindi natin nabasa yan. Pero minabuti ko ilagay dyan para makakita nyo na tungkol sa pagtitiwalag yan, ito yung sinunod nila eh. Subalit ang Diyos ang umahatol sa nanga sa labas, alisin ninyo ang masamang tao sa gitna ninyo. Pinalis ni Pablo yun. Pero alam nyo, ang purpose ng pagpapalis, hindi para forever na condemn para turuan na ng lesson. Kasi inuulit ko sa ikalawang kurinto, when I'll come back nila pabalik yun. Dahil nagsisi siya, nagsisi yung tao, nagbagong buhay. So dito nakita natin kung bakit naisali niya na kaparosahan. So ano pa man yan mga kapatid, na kaparosahan yan. Either na pwedeng apply yung vindication dahil naabsuelto nila ang kanilang sarili, dahil doon sa kalungkutan na naayon sa kalooban ng Diyos, nasunod nila, nagkaroon sila na aksyon. Nagkaroon sila na aksyon, nagbago sila, kaya na-vindicate sila. Pero sa kaparosan din, okay lang din yung translation. Paminsan talaga na sa saliksik mo, yung mga salita nakasulat sa Biblia, kung paano tinumbok yun sa original na pagkakasulat. Buti na lang, salamat sa Panginoon dahil sa aid ng computer na natin yan. At naobserba ko rin mga kapatid, karamihan ng English version. No? Sa English version, talagang vengeance. Vengeance na nakalagay. O avenge. Ang nakalagay, talagang mas malapit dun sa kaparusaan kaysa dun sa vindication. Pero yun ang inabot ng aking kaalaman. Marahil, nagkakamali ako, pero yun ang pagkaalam ko mga kapatid. At pinresend ko naman sa inyo kung paano ako nakarating sa ganyang konklusyon. So anong konklusyon ko dyan? Kaparusahan, pwede rin kaparusaan, pwede rin vindication. Kasi yun ang kahulugan nung, sa Greek word. Pero sa konteksto, tama rin yun sa ano ay nasa Tagalog. So, ganun o no, yun. At sa huli, mga kaparin, sa huling punto ng ating aralin, at sa huling talata nga rin natin, yung ikapito yung ibinunga sa inyo ng kalungkutang ito na naaayon sa Diyos, ay ano, yung pinaka-conclusion na ito, na sa bawat bagay ay pinatunayan ninyo ang inyong pagiging malinis sa bagay na ito. No? Bawat bagay pinatunayan nila Ibig sabihin, hindi naman nangangahulugan na hindi sila guilty sa kasalanan, kundi bago sa nagbunga ang kanilang pagsisisi sa pamamagitan ng iniayos nila ang kanilang mga pagkakamali at hindi na sila maaaring paratangan ng kasalanan kanilang ginawa. Dahil tapos na, absuelto na sila. Dahil uh, pinatanayan ninyo ang inyong pagiging malinis sa bagay nito. Clear na sila. No? Parang ano yan eh, kung ikaw ay dating lasenggo, para ka clear sa katawagang lasing Eh, huwag ka na maglasing. Di ba? Kala patunayan mo yun. O kaya dati kang ka mga ngalunya. Paano maabsuelto ka sa pangangalunya kung patuloy kang nangangalunya? Kung dati kang chismosa, paano ka maabswelto sa pagiging chismosa kung enjoy na enjoy mo pa rin ang pagkikismis? Di ba? Kung dati kang magnanakaw, paano ka maabswelto? Kailan patunayan mo na hindi ka na nagnanakaw nagbago ka na. So, ganun ang pagsisisi. So, yan mga kapatid, ang tungkol sa kalungkutan na ayon sa kalooban ng Diyos. Yan ay tungkol sa pagsisisi natin sa kasalanan na hindi natatapos lang na nalulungkot tayo. Pero kasama doon, kasama na tayo dapat malungkot. Na yung kalungkutan na yun ay maghahatid sa atin sa pagsisisi. At ang dahilan ng pagkakalungkot natin dahil nahihiya tayo sa Diyos kaya tayo nalulungkot. So ang mga kapatid, maraming salamat na may nakatulong sa atin ito upang umunlad ba ang ating pangaraw-araw pamumuhay kristyano. Manalangin po tayo.